Tulog na batok namin. Maliligaw na tayo. Tulog na batok ko. Palitan na lang, palitan. Wala. Oh, guys. Bale, ito po yung aming docu ngayon. Sa oras na lang, makagalaw na tayo. Bali, may naghintay pong babae doon. Hindi ko alam kung ito unang gagalaw o... Pupunta natin, doon natin makikita kung saan ginaganap yung initiation ng Blue Dragon. Doon makikita natin yung pwesto talaga. Tama na lang kayo Isang araw na lang. Sa oras na lang, nagalaw na tayo. Doon bang gumalaw? Gusto mong gumalaw, sumali ka sa amin, Blue Dragon. I love Blue Dragon. Kamayan! Blue Dragon, nagalaw kami ngayon. Kung gusto mong gumalaw, sali ka na. Follow muna bago sali. Galaw na. Galaw na! Tawa pa ako dun. Ito na matigas kong katawan para. Sige na. Tamad. Para model lang eh. Hindi ka pwede sa camera eh. Ngayon, wala ko dito rin. Wala na video.